Pag-usapan natin ngayon ang pag-wiring or yung wiring diagram sa fire alarm system. Ito ay conventional wiring dahil mayroon namang addressable. So, i-discuss natin ang conventional wiring muna. So, ito, halimbawa, ito yung ating devices. First device, ito yung manual switch or manual call point. Tapos ito naman, ito yung smoke detector, 1, 2, and 3. So, for example, ito yung sa first na kwarto, unang kwarto ay mayroong isang smoke detector, sa pangalawang kwarto ay mayroong isa ding smoke, at sa pangatlo mayroon ding naka-install na smoke detector, which is ito yung pinaka last device. So pag-usapan natin yan bakit nag-mention tayo ng last device. So dito muna tayo sa itong halimbawa ito yung pinaka FECP panel. Sa panel yan, sa loob, makikita mo, mayroon yung mga terminals. Kumbaga, mayroon makikita nyo na sound 1, yung is in D, sound 2. So, itong terminal na yan, is in D or sound 1, sound 2, yun yung mga bell. Yan, tumutunog yan. So, pagdating dito sa kabila, mayroon ding zone 1, zone 2. So, dito natin i-terminate yung mga kable galing sa manual call point at saka sa smoke detector. So ang pag-wiring niyan, ito, dahil nung nakaraang video ko ay pinakita ko lang sa inyo kung paano i-terminate yung wire dito sa mismong device sa smoke detector. So dito naman ang pag-wiring sa ang kabuuang wiring. So ito, zone 1, halimbawa dito gumamit tayo ng sa positive at saka sa negative sa ating zone 1. So, dalawang wire lang yan. So, papunta siya sa ating first device na manual switch. Ibig sabihin, yung red, yan ang positive na pupunta siya sa in na may positive. So, ang ating negative din, galing sa ating panel, papunta din siya sa negative in doon sa manual call point o manual switch. Pagdating dyan, so in, dito naman tayo mag-terminate sa out. So dito sa out, sa manual call point, sa positive, red, tapos negative, black, sa out, papunta sa in sa ating second device, which is ang ating smoke detector. So nakikita nyo, 1 at saka 5. Yun ang negative ang 5 at saka 1 ang positive. So pasok siya sa in 1 and 5, tapos nag-out siya dito sa 2 and 6. Positive ang 2, negative ang 6. Pumasok siya sa third device na may 1 at saka 5 in. So pumasok siya. Tapos lumabas siya, out siya sa 2 positive at saka sa negative 6. Papasok siya sa last device natin. Itong last device natin ay dahil conventional wiring ito, kung nakikita nyo, sige, mayroon akong linagay dyan na out. So sa 2 at saka sa 6, yun ang out. Dahil conventional wiring ito ay kailangan nating lagyan ng EOL resistor. Ito yung tinatawag na end of line resistor. Ito, dito natin ikabit ang resistor. Yung end of line resistor. Yun ang importante dahil ito ay conventional wiring. So, kaya pag sa last device na, dyan ka na maglagay ng EOL resistor or end of line resistor. Yun ang conventional. So, kung pansinin nyo, ganon din sa ating sounder, yung bell natin. Ganon din ang wiring, no? Positive, negative, pasok siya sa N sa bell. Kung halimbawa, 3 or 4 or 2 bell ang install nyo, konektado yan parallel. So, in, positive, negative, tapos yung red dito sa out,
positive, negative, papunta doon sa last. Halimbawa, ito yung last sounder natin, device. Maglagay ulit tayo ng EOL resistor. Ito yung dito sa out. Yun ang importante dahil ang wiring ginagamit natin ay conventional wiring. So, sana sa ito ay nakakatulong sa inyo ng konti. So, pagdating dyan, so pag-usapan naman natin dito. So, mayroong nakalagay dyan sa panel, mayroong system. So, means healthy. Pag ang main mo ay healthy, nag-green yan, no? Naging green. So, healthy ang, ibig sabihin, healthy yung wiring mo. Pag halimbawa, nabunot naman yung battery, kasi mayroong backup battery yan, mag-battery fault yan, ito, alarm ito. Parang may iilaw yan, no? So, buksan mo yung panel at i-troubleshoot mo yung battery, ayusin mo. Or yung charger fault, kung hindi naka-charge, pasok nyo ng magandang pasok para hindi na mag-fault ang charger. So, pagdating sa zone 1, zone 2, mayroon din nakalagay dyan, yung fire, OC, fault. Ibig sabihin, kung halimbawa, OC, ibig sabihin, open circuit. Ibig sabihin, yung pag mayroong nakalagay dyan na nag-blink, red, nag-blink siya, fault, ibig sabihin, open circuit, ibig sabihin, itong wiring na to, dyan, mayroong natamaan ba or naputol, open circuit, kaya na pagdating dito sa panel ay naging open circuit ang nakalagay. Kaya kailangan titingnan mo rin dito, i-troubleshoot mo itong wiring na to kung saan ay ang fault na wire, yung na-disconnect. Halimbawa dito, kadalasan dyan sa mga terminals, lost connection. Pag halimbawa naman itong EOL resistor, ito, end of line resistor, halimbawa pag ito ay nabunot, natanggal, mag-a-alarm dito. So, mag-a-alarm. Pag mag-alarm dyan, kailangan mo lang dyan, so, mayroon ditong reset, silence, evacuate. So, i-silence mo lang, tapos i-reset. Halimbawa, nag-alarm lagi siya, kahit i-silence mo, tapos i-reset, nag-alarm siya, pindutin mo dito, nag-alarm pa rin. Ibig sabihin, nabubunot itong natin, yung EOL, itong resistor. So, kailangan isauli siya, i-connect siya. Lagi siyang nakakonect sa last device. Yun ang pinaka-importante. Pag halimbawa, ito ay okay na. So, pwede ka rin, no? Hindi lang dito halimbawa, nakadetect siya ng smoke, no? At nag-alarm itong ating device, ating sounder. So, kung halimbawa, ikaw ang operator, maintenance, gusto mo yung mayroong mga sunog na nag-fault yung mga smoke, hindi naka-detect, no? Pwede mo rin dito pindutin sa evacuate. Mag-alarm din yan sounder natin. So, dito pwede mo pindutin yan sa evacuate. Dito, direct na, no? So, yun lang. Sana ito ay nakatulong sa inyo. Sunod natin pag-usapan ay yung addressable wiring sa IFDAS. So, itong dinidiscuss natin ay ito yung conventional. So, sunod nito ay pag-usapan natin ang addressable, anong pagkakaiba sa kanila. Maraming salamat. God bless.